What up, it's boy actividad na naman mga kaibigan. Let's go! And today mga kaibigan is mag-unbox tayo ng isang fishing reel, no? Na in-order ko mula Laguna, Calamba City. And yun, let's go! Yan, naka-well package mga kaibigan. Packaging is 10/10. Salamat boss! So mga kaibigan, I think yung price range nasa 500 more or less, no? Kasama yung shipping. So mga kaibigan, pangalan is Coblla Cb440. So may kasama siyang fishing line na 100 meter, no? And I think kinabit niya na. Siyangon niya na pa reel, fishing reel. So yun nga niya mga boss is Coblla, basta Coblla CB. Ayan. Cb440. Yan, kinabit niya na pala. So yan mga kaibigan, ang ating bagong fishing reel. You know? So ayan yung mga ano niya, anong tawag dyan? Specs ba yan? So this is the fishing reel. Yan, Cb440. Gear ratio is 5.2. Tapos may 4 ball bearing. Ay, blurred. Yan. Tapos may 4 ball bearing. Mga LBS, YDS 10/216. Hindi ka na alam. Bahala kayo dyan. Search na lang sa YouTube kung ano yan. And yun! So in reason mga bakay, no? In reason may tako na may fishing reel. Wala, trip ko lang. Wala lang ako mabingit-bingit. And yun, first time ko may fishing reel, even fishing rod. So yan rin fishing rod na to. Yan. Inyari nabi ko lang doon na Sambuanga, no? Unicity. Around 200 pesos lang yata. Inyari mayroon brand. Ordinary lang ini eh. So nami ako yari, ubos nami ako fishing reel. So ayun. Wala. Trip ko mamingit. Let's go. Kung gusto mag-unbox is testingan ta. Pero bukon biyahon kasi boom. Bukon marawi nula. Sumulan. Alright. So anyways mga kaibigan, no, bago makalimutan, this is my first time using fishing rod. First time ko ni mag-usalbay ni mga guys style professional mamingit, no? And wala, share ko lang. So ganyan yung itsura niya, bang ikabit na pa fishing rod. Yan. Alright. Ay, akong palangan sa fishing rod ko guys, Arenae II. You know? Arenae II. So this is my new setup. Fishing rod is Arenae II. Nabi ko lang sa Buanga City. And in real is binita pa, blurred pa. Tapos in real is binita Laguna, Calamba City, no? And yun, testing to consume. Let's go. What the Alright. Tomorrow, 3:28 a.m. Meanwhile.
Ano? So ayun mga kaibigan, good morning. We're on set. We're located at Shipyard Main Tabuk. Ay, oh, may minutes. Shipyard Main lang. So we are located at Shipyard Main, no? Osaka, Japan. So ayun, tapos na kami nagkabit ng ano, ng mga bingit at yung nylon niya at yung giling-giling niya and yung tingga niya. So, we're on set. Let's go. Very sarap. Let's go. Tambak. So mga kaibigan, first catch ko tambak, no? Kasama ko pa nga pala dito ko. And buhay pa ako nakapagulog pero nakakuha na siya. Lingkat. Ay, malaki-laki. Piasaw. Ang dali. Sa anungan. Sa anungan. Tawagan. Second catch mga kaibigan is una to touch. Anungan. Sa anungan, no? Medyo malaki-laki to siya. And medyo mabigat. Alright. Pasok ka tumingin nga ko. Ay, talaw. Kita na pwesto. Oh. Sino po sa talaw? Nala. Kumaroon na kakaso mga kawasan kapon, sure Pasig, Pasig, ang bali sa mga pagkak. Ako din siya din na kaya ka na, kung papahay biyan sila mo, Ay, mo, pawisa kayo. Jim, bukto din ba na? Oh, tansa! Okay na. At least, wala ko na zero. So first catch mga kaibigan with rod, ako tambak, pero si kain ano, pero sige lang. Alright, let's go. So mga kaibigan, this is my first catch, no? Using with reel, fishing reel and fishing rod. In Tausog, gusto ako tambak. Hindi ko alam ano tawag sa inyo. Alright. Ako na naglarakit mo. Walang pakita mo rin sa Layo! Ay, gano'n naman ito. So mga kaibigan, nyug to in nylon, no? Limawa yung bang kakain na. Nyug to in. Ito, giling-giling ibang tingga ako. Pati bingit. So kami pa lang inamuhan kumad to. Madali magwalik. Kasi ako nang nainit. Hindi lang kami umpat. Makataw ng biya. Sukol pa. Paano dyan? Maya. Wala na kami umpan. Sumusukol ka.
Dahil ko na kaya na. Dahil yung pamut pa. Bawa yung pambot ka. Siyempre lang yung question na kung nakauwa ang video. Jauh ni kan tuan dia, kan rapa. Dia kenal ring kali na. Fourth catch of the day mga kaibigan, tulad ng kanila lang. Yung tao sa ganuping, di ko kaya mangunin tawagan niyo. Kalau yang balik tu. Bye-bye. Ang dami. Boom! Saya mga kaibigan, catch of the day. Pating taod, actually 5. Kaya puklas na ng bukain na kasi asibi. Yung nga sinistain na tausok, yung dakula ini sa anuping. Asibi na no ping sa no nga ninda ko la. Sa ano nga rin dakula, tapos sinasibi sa anuping. So ayun, thanks for watching. Please like, comment, share, subscribe, and peace! Let's go! Boom! So ayan mga kaibigan, kakoy lang namin no, and time check is 1:06. At naisip ko is kulang yung video eh. Di pa yun tapos. Kaya mas maganda pag montage natin hanggang sa pagluto. Kain. Let's go!
Mas? Talaga ka. Lusot ba? Boom! So ayun mga kaibigan, kakatapos ko lang in-edit ang ating cinematic montage, no? Kung umabot ka dito hanggang dulo, edi maraming salamat sa iyo, no? Sana ay aabot tayo ng 1,000 subscriber. Alright. So yun na mga kaibigan, wala akong dapat sabihin sa inyo. It's more fun to do fishing. So, you must try it because it's more fun. Alright. So yun na mga kaibigan, dito na nagtatapos at maraming salamat sa inyo. Please like, comment, share, subscribe. And tulungan niyo ako sa pag-abot ng 1,000 subscribers. Please like and subscribe. Colorblind. Skirt. Yeah.